Hi guys, welcome po sa Hugot Sipnayan. This is Sir Jayvee, your MathKahugot, at welcome po sa ating channel. So, guys, ang ating pagkikwentuhan ngayong video natin, so episode natin sa Hugot Sipnayan, ay tungkol naman guys sa law of exponent. So, kung napansin nyo guys, nag-start tayo sa operation ng ating mga polynomial. At binigyan pa natin guys yung addition, syempre, at subtraction. Now, parang mas maintindihan natin kung paano mag-multiply ng polynomial, mag-start tayo sa pinakamababang level, which is law of exponent. Na kung saan guys, gamit dito yung basic rule ng exponent. Hindi natin maintindihan kung paano mag-multiply ng mga polynomial kung hindi natin to alam. So kumbaga sa isang storya guys, ito tatawag na back story ng tinatawag nating multiplication ng polynomial. So simple lang ating purpose guys, determine the basic law of exponent para malaman natin guys yung basic law ng exponent natin. At saka guys, kung paano mag-multiply ng at mag-divide ng ating monomials. So, dalawang video to guys. Siyempre, unahin natin guys yung magagamit natin sa multiplication. Tapos after nito, saan natin bigyan pa yung magagamit naman natin sa division. So, grade 7, second quarter. Alam ko, excited na kayo may pagkwentuhan sa akin. So, tara guys, let's have this video. So, bago nating bigyan pansin guys, yung ating, syempre, ating exponent, alamin mo natin guys yung tatawag na mga given example natin, which is base, exponent, tsaka power. Ito yung mga key terms natin na kailangan maintindihan bago tayo, syempre, mag-proceed sa multiplication ng polynomial. So, we're going to have our given, which is 6 cube. Dito guys, ang sinasabing power, ang power is the product of the multiplying a number by itself. It's represented by a base number and exponent. So yung kabuuan nito guys, at tinatawag na power. Kapag ang isang exponent at base ay pinagsama mo, doon na bubuo yung tinatawag na power. Hindi lang naman sina Iron Man ang may power, pati yung sa mathematics may power syempre. Okay? Now, kung bibigyan pa sa inyo to guys, ang gagawin natin dyan, yung base number natin na minumultiply ay 6 na tatawag natin, which is base. Yung number na minumultiply sa sarili niya, nagmumultiply, nagkakagibushin sa sarili niya, yun ang tinatawag nating base. Kumbaga si Naruto, siya yung base natin. At yung exponent guys, yung nagsasabi how many times a base is being multiplied. Siya yung small number written above and the right of the base number. Siya yung 3. O for example, si Naruto naging 3. E di yung 3 yung tinatawag natin exponent. Si Naruto yung nagdumami, siya tinatawag natin base. So alam na alam nyo to guys sa mga anime lover dyan ha. O kahit di sa anime lover, familiar kayo dito. Yung dumadami guys, yung base na tinatawag, siya yung minumultiply sa sarili niya. At yung ilang beses siyang multiply sa sarili niya, yun tinatawag natin exponent. Okay? Siya yung maliit na number sa ibabaw ng ating number 6, which is 3. Base, exponent, exponent, base. Kumbaga si Naruto, ito yung ilang beses kung ilan siya nag-multiply. So, para itong kagibushin, guys. So, diba, relate kayo dito ating mga estudyante. So, paano siya basahin, guys? Pag binasa niyo siya mga kahugot, ang tawag sa kanya ay 6 to the third power. So, second pang ginagamit natin pag dalawa, fourth, fifth, sixth, so on and so forth kapag iba na po yung ginagamit nating mga number. Okay? So, yung power ay yung pinagsamang base at saka po exponent. Yung base ay yung number na binagmumultiply natin o yung letter man kung siya may letter. At yung exponent guys, yung ilang beses mo siya imumultiply sa kanyang sarili. Okay? So, yun po yung exponent na tawag nating base. So, alamin natin guys, itatawag natin mga law of exponent which will be discussed today. O discuss natin. Meron tayo guys na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na rules ng exponent. So, bibigyan pa natin guys dito ngayon, which is very helpful sa multiplication, ay yung multiplication rule, syempre, power of a product,
rule, power of a rule, o power of a power rule. So, ito muna tatlo ang bibigyan kasi natin, which is very common sa multiplication at magagamit pa talaga natin. So, multiplication rule, power of a product, at saka power of a power. So, alam natin yung pinagkaiba ng isa't isa. So, under na multiplication rule, if any number a and any positive integer x and y, so written siya a raised to x times a raised to y, pag parehas ang base nila guys, ang gagawin mo sa exponents, ipag-a-add mo. So, pansin nyo, parehas sa base nila a, so ang ginawa natin, si x at saka si y, pinag-add natin, kaya naging x plus y. So, para sa mga example natin, try natin na isang number. So, 3 cube times 3 squared. So, ang ginawa natin guys, yung dalawang parehas sa base, pinag-multiply natin. At kailangan makita natin kung paano siya magiging parehas. So, pag sinirot natin yung 3 cube guys into a expanded form, yung pinahaba niya, siyang 3 times 3 times 3. Samantala yung 3 squared ay 3 times 2. Eh, syempre, pag multiply natin yan, kung bibilangan natin guys yung 3, 1, 2, 3, 4, 5. Maging siyang 3 raised to 5. Or simple, nanggaling siya sa 3 raised to 3 plus 2. So, pinag-add mo lang yung 3 plus 2, kaya naging siyang 3 raised to 5. Diba? Very basic siya, kumbaga. Next naman natin ay a squared plus a raised to 4. So, kung kanya ng given, guys, so pares ang base na a. So, a squared ay a raised to 4 ay a. So, a times a times a times a, 4. So, bibilang natin siya sa a raised to 6. O simply, 2 plus 4. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, inad lang natin yung ilan ng a nila, which is 6. So, add mo lang yung exponent nila, guys. So, 2 plus 4, that is 6. So, pag nakita ka, guys, ng parehas ang base, tapos magkaiba exponent, o kung parehas mo ng exponent niya, basta ang rule mo doon, pag nagmumultiply ka ng parehas sa base, i-add mo lang, guys, yung exponent. So, for our last example, ito, medyo komplikado to. 3, 3, so a squared tapos b squared. So, kung mapapansin niyo guys, parehas sa may a, parehas sa may b. So, tingnan natin kung paano mangyayari dito. So, 3 at saka 3, naging dalawa siya. A squared, isa dalawa. A squared, isa dalawa. Yung b naman natin, ito yung b. Yung b squared, ito yung dalawang b. So, kung bibilangin natin, ang 3 squared niya, o ang 3 niya ay dalawa, kaya naging 3 squared. Ang a niya ay 4, kaya a raised to 4. At ang b niya ay 3, kaya b raised to 2. Pag ginawa natin siya, 3 raised to 1 plus 1, a raised to 2 plus 2, b raised to 1 plus 2. O in short, a raised to 4, 9 a raised to 4, and b cube. So, 2 plus 2 ay 4, 1 plus 2 ay 3. So, 9 a raised to 4, b cube. So, guys, doon natin tinatawag na multiplication rule. So, kapag parehas ang base, ipag-add mo lamang ang exponent when you are trying to multiply them. So, first rule, multiplication rule. So, tandaan po yun, ha? So, after na multiplication rule, guys, yung tatawag na power of a product. So, dito, pansin nyo, parang dinistribute yung ating x. So, for any number, a and b, so, number po siya, an exponent, kung ano, number po siya or letters, baalin po kayo doon, in any positive integer x. So, pansin nyo, dinistribute siya. Okay? So, pansin nyo, wala ito exponent parehas. Ang ginawa sa kanya, dinistribute. Example, di ba? Quantity 3a cube. Pag ginawa mo siyang 3a cube, ang mangyayari dyan, pag ginawa mo siyang sinum up mo, since tatlo siya, tatlong a ang kalalabasan, tapos tatlong 3. So, mapapansin nyo siya, mag-isang yun. Tatlong 3, so 1, 2, 3, tatlong a, 1, 2, 3. Or in short, 3 raised to 3, a raised to 3. So, ginawa sa kanya, nilagay lamang yung exponent niya. Kaya siyang 27a cube. O, di ba? So, ang ginawa sa kanya ay
since sila ay product guys, yung 3 times A product, pinag-multiply mo tsaka 3 at tsaka A, ibig sabihin, yung item, pag dinistribute mo yung kanyang exponent, lahat ay makaka-receive, hindi lang yung isa. Kailangan parehas siya. Kung napansin nyo dito, hindi lang yung 3 naka-receive ng 3, pati yung A. Kaya naging 3 raised to 3 tsaka A raised to 3. O, 27A cube. So, next example natin ay 2AB squared. So, are we going to do the same? O, syempre po, gagawin din natin yan. So, dalawa dapat ang 2 natin, dalawang A, dalawang B. O, yan ay magiging siyang 4A squared, B squared. O, napakasimple yan guys ha. So, ginawa lang dito, o, edi kinuha lang siya, 2 raised to 2, edi 4, A at saka A squared, B at saka B squared. So, simple distribution lamang guys ng ating exponent. O, next, 4xyz. So, tatlo na siya ha. So, pasin nyo, pinag-multiply si 4 sa x, multiply sa y, multiply sa z. So, kaya nga siya power of a product kasi product sila. Same thing will be done. 4 times 4, x times x, y times y, z times z. O, pag in-expand natin, x1, 1 plus 1, 1 plus 1, 1 plus 1, 1 plus 1. O, diba? Ginamit natin guys ito yung multiplication rule. Pero, kung papasinin mo, ay di-distribute mo lang siya. 4 times 4, di 16. Ito yung may kakameron ng 2, magkakameron ng 2, magkakameron ng 2. O, diba? Yun po. Or, ang ginagawa dyan talaga guys, napakasimple. Inu-multiply yung exponent ng ating given na base doon sa ating expanded na exponent. Which is part of our next rule. So, ang ginagawa dito guys, nilalagay natin yung exponent siya kapag siya ay may distribution. Next is power of a power. So, kanina guys, power of a product, wala siyang exponent, which is 1. So, kapag ang isang letter or isang number ay walang exponent, automatic 1 siya. Eh, kung gagamitin natin guys yung rule na ito, if any number A and any positive integer x and y, so pansin nyo dito guys, ang ginagawa, minumultiply siya. Kapag may exponent ang isang base, at meron pa siyang another exponent, ang ginagawa dyan guys, minumultiply siya. Like this one. A cube at saka A squared. So, quantity A cube raised to the second power. So, ginawa dyan guys, yung dalawang A cube, pinag-iwahiwalay ko. A cube, A cube, A cube. A cube, A cube, A cube. O, A times A times A, A times A times A. So, di ba? Automatic, A cube to, A cube to. Eh, dalawang A cube. Kaya may dyan, A raised to 6. Or in short, 3 times 2, 6. Pinag-multiply lang. Hindi mo kailangan patagal ng process. I-multiply mo lamang kapag naka-raised. Huwag kayong mag-ano guys ha. Pag multiply siya, pinag-a-add. Pero kapag siya may parenthesis, nilagay siya for another exponent, minumultiply. Ito kasi yung common mistake sa ating mga estudyante. 2b squared quantity. 2b squared raised to the second power. Magiging siyang 2 times 2, b times b, b times b. Ibig sabihin, yung b squared natin, dalawang beses nilabas. Okay? In short, 2 raised to 2, which is exponent of 1. Tapos yung 2 natin times 2, kaya naging 4b raised to the 4th power. Kaya mag-given natin ay 4b raised to the 4th power. Diba? 2 squared, 4. B squared, may square siya, 2 times 2, 4. Hindi siya in-add guys ha, in-multiply. Next example, 4xyz. So, same thing will be done. Okay, in-multiply lang siya. 16x squared, y squared, z squared. Diba? Very basic po siya when we're trying to do with power of a power. So, pag guys, ang tulad ng number na to, ano ba exponent ng x? Ng y at z? 1 po yan. Kaya, 1 times 2, 2. Y natin, ang exponent ay 1. 1 times 2, di 2. Ang z exponent natin ay 1. 1 times 2, 2. O, diba? Dinistribute lang siya. Now, let's try to use them using multiplication ng polynomial. So, let's do the multiplication in another video. So, try lang natin guys yung simple lamang na monomial. For example, 2ab squared tsaka 2ab squared. Regardless guys, sa sila ay similar fraction or hindi,
ito po yung gagamitin natin. Dito guys, wala nang similar fraction. Basta meron silang pare sa variable o magkaibang variable, basta i-multiply mo lang siya. Simple lang ang rule. I-multiply mo guys yung numerical coefficient following the rules for integers kapag pares ang sign, positive. Kapag magkaiba ang sign, negative. Tapos guys, gagamitin mo yung rule of exponent sa ating literal coefficient. So try natin. 4ab squared times 2ab squared. Gagamitin natin guys ang rule ng expanded form. 4 times 2, a times a, b squared times b squared. So pag sinunod mo sa expanded form, ito yung tsura niya. Pero pag gumamit ka ng multiplication rule, may siyang 4 times 2. Ang exponent ng a ay 1, another 1, kaya naging 1 plus 1. Ang b squared ay 2, ang b squared ay 2, kaya naging 2 plus 2. In short, kapag sinagot mo siya, may siyang 8a squared b to the 4th. So guys, ang tanong sir, kailangan mo ba ng solution yan when we're trying to multiply? Kapag guys, alam mo yung rules sa mga exponent, no need for you to write expanded form na yan. Yun nga guys, kaya ginamit yung rules na yan para mapadali yung pag-multiply mo. So, simple-simple lang ginawa dyan. Di, exponent ng a ay 1, exponent ng a ay 1, 1 plus 1 kaya naging a squared. Ang exponent ng doon sa kabila ay b squared, exponent ay b squared, 2 plus 2 kaya naging 4. And yung number, 2 times 4, ay di naging 8. Kaya ang sagot po natin ay 8a squared b to the 4th. So, simple lang ginawa dyan guys ha. Multiply lamang guys ang numerical coefficient. Tapos, saka po ginamit ang rule sa exponent sa ating mga letter. Diba? Let's try another example. Yan. Ito naman, kaiba to ha. 2xy squared, 3x squared, y squared. So, same will be applied. So, multiplication rule ulit. The 2 times 3, yan ay definitely 6. Ang exponent guys ang x dito ay 1. Ang exponent dito ay 2. Kaya naging 1 plus 2. Dito ay 2. Doon ay 2. In short, we have 6x cubed y to the 4th power. Okay? So, simple lang by adding their exponent using multiplication rule, matik, tama po yung ginagawa nyo. Now, this one is another example, 2xy squared times 2xy squared. In short guys, pwede mo siya maging 2xy squared raised to the 2nd power. Now, applying such rule, gagamitin guys yung power of a power. Di magiging siyang 2 raised to 2. Yung x natin magiging siyang 1 times 2. Yung 2 naman natin, yung y naman natin magiging 2 times 2. Di ba pag power of a power, multiply yung ating power dun sa given exponent ng ating base. Okay, that's giving 4x squared y to the 4th power. And that's how we use the rule of exponent o yung law of exponent sa multiplication. So next video natin guys, ang bibigyan pa naman natin ay yung kung paano gamitin yung other rule ng exponent sa ating division. So hinay-hinay lang tayo, huwag tayo masyadong magmadali. Kasi guys, ang process sa multiplication nito, tsaka ng polynomials at tsaka ng division ng polynomial ay komplikado kung hindi mo alam ang rules ng exponent. Kaya dapat natin tong pag-aralan. Diba? So para malaman ko whether you understand our lesson for today or not, I'm going to leave you at least 3 number here for 5 minutes. So no need for you to write your solution. Guys, tingin pa lamang madali ng sagutan yan. Alalahanin nyo lang yung ating pinag-aralan kanina para mas maintindihan ninyo. So malaman nyo na kayang-kaya nyo to guys. So 5 minutes guys, start. So don't forget to get your ball pen. So timer start now.
Okay guys, time's up. Okay, ballpen up tayo. Check natin yung ginawa ninyo. Tinatin kung nasagutan nyo siya ng ayos. So, para sa ating unang given na a squared b squared minus 2a squared b squared, ang sagot po natin ay 2a raised to 4 b raised to 4. So, ginamit natin guys ay multiplication rule. Tama ba kayo? Okay, very good. For our next item, ang sagot po natin ay 6x raised to 5 y raised to 6. Okay. Diba? At para naman po sa ating number 3, ang sagot po natin ay yan, 40a raised to 5 b raised to 6 6 raised to 6. So guys, may mga solution dyan. Check nyo po whether tama ang inyong pagkakasagot base sa ating solution or hindi. So 2, 2, 1, 5 1, 2, 3, 6 2, 2, 2, 6. Diba? Simple lang, pinag-aarad lang yung mga exponent. At very, very, very basic lang to guys. Diba? So, sino sa inyo naka-3 guys? I hope guys na nakakuha kayo o mga makakahugot ng 3 points para po sa ating activity about law of exponents, especially with multiplication. So, that is how we multiply polynomial using the law of exponent. At sa susunod nating video guys, tuturuan ko na kayo kung paano mag-multiply naman ng mga polynomial. So medyo madugong usapan na naman yung mamaya or next nating pagkikita guys. So I hope na may natun kayo sa video natin for today guys. So thank you. God bless. So guys, don't forget to like, follow, and subscribe to my channel. So Hugot Sipnayan po. And also my other YouTube channel guys, Biyaheng Real Life TV. So guys, yung simpleng pagla-like lamang ng ating mga video, pag-share, syempre pagko-comment, yun ay napaka-importante na po sa akin. So kung meron po kayong katanungan sa ating lesson about rules of exponent under multiplication, you may comment it below guys to this video para po syempre makita natin at makita na naman natin at mapag-usapan kung ano man yung inyong hinanaing ba para sa ating video. Di man hinanaing guys, at least clarification para maintindihan nyo o malaman ko talagang natuto kayo sa ating video ito. So guys, ingat po, God bless. See you in the next video at mabuhay po kayong lahat. God bless po.